Yun, fish on. Yun, fish on. Ayun o. Yun, fish on. Fish on. Yun, fish on. Yung ating isang subscriber sa si baba mo yung ano mo, para makilala ka. Ayan o, kasama yung pinsan niya. Ayan o, yung adang. Anong pangalan mo, boss? Jomar, ayan, si ano, Carlo, ayan mga. Sinigang sa santol na tilapia. Yun o, sarap. Sibok muna ako mga kasolid. Sarap. Yo, what's up mga kasolid? So welcome back ulit sa aking munting channel. At kung first time mo pa lang, subscribe mo na yan at i-click mo na rin notification bell para lagi kang updated sa mga bagong videos na i-upload ko. So bago tayo magtungo sa video na to, ako nga pala si Randall Saison and you're watching Saison TV. Yun, good morning mga kasolid. So dito na naman tayo sa spot natin kung saan tayo nakahuli ng maraming mayan, tilapia mayan dito mga kasolid oh. So hopefully marami tayong mahuhuli ngayong araw na to mga kasolid, dahil namimiss ko nang kumain ulit ng mayan mga kasolid. Magluluto tayo ngayon ng kinamatisan o kaya sinigang mga kasolid. Isisigang natin yung mahuhuli natin mga kasolid. So ito pala yung magse-set up pala tayo ng ating gagamitin pamingwit. So so gagawa tayo ng ano ngayon mga kasolid, double hook. Magse-set up tayo ngayon. Ipapakita ko sa inyo para kahit pa paano matutunan nyo. Eh basic lang naman to pero okay lang. Ito naman mga kasolid, kung napapansin nyo, medyo ano na siya to, nilagay ko sa ref. Actually mga kasolid, gamit ko to kahapon. Nagpunta ko ng BFAR. Bali malilit lang na lapu-lapu na uhuli ko mga kasolid. Ito ipapakita ko na lang sa inyo. Ito yun mga kasolid. Isyon tayo ng malit na lapu-lapu. So gagawin natin dito, patatakasin na lang natin. Kaya dumalit. Okay. Yun, fish on. Malit na naman. Naku, maliliit ng kasolid. Ayan. Gandang lapu-lapu ulit. Kawalan natin para lumaki. Yun. Ay butit eh. Bullshit. Butit eh. Lalobo na siya. So yan, nakita nyo mga kasolid, yan lilit, di ba? So ito yung tira mga kasolid, ang ginawa ko, nilagyan ko ng asin saka niref ko para hindi siya mangamoy. Magagamit pa natin dito, yan oh. So set up na tayo mga kasolid. Turo ko kung paano gumawa ng double hook. So ito mga kasolid, mag-umpisa na tayong gumawa ng double hook natin. So, ang gagawin natin, ipantay natin sa dalawa. Ayan, pantay natin. Yan, pagkatapos dito naman ay ikutin natin ng ganito. Yan. Yan mga kasolid ha, ganito. Saka natin ipaikot ng
Kahit na 4 na beses lang kasi total makapal naman tong ating tansi. Isa, dalawa, tatlo, 4. Napapansin nyo mga kasolid, ito lang yung inikot ko. Ngayon ito naman, ang gagawin natin dito, ipapasok natin yan dito sa butas. Medyo mahirap ipasok dahil makapal tong ating ginamit na tansi. Kasi yung mga isdang mayan, ang lalaki ng ngipin, tatalas. So magiging ganito siya mga kasolid. Pag naipasok natin, saka natin hilain itong dalawang dulo. Ayan yun. Ayan mga kasolid. Bali magiging ganito siya mga kasolid. Di lang ma-autofocus. GoPro yung gamit natin. Yan. So yung dalawang dulo nito mga kasolid, yun na lang natin ikakabit yung ating hook. So mamaya ipapakita ko na lang sa inyo. So bali mga kasolid, nagawa ko na yung isang hook natin. Yan, ito yung hook natin na isa. So yung pangalawa mga kasolid, yun yung ituturo ko sa inyo para malaman nyo naman kung paano ako magtali ng hook. So una, ipapasok natin siya sa butas. Yan. Yan, hilahin natin, tapos tingnan natin kung medyo pantay ba siya o kailangan itas, ganun. Kailangan hindi sila pantay para nasa ibaba yung isa, medyo nasa taas yung isa. Yan, so ganyan mga kasolid, magtira tayo ng ganyan, iganyan natin, saka natin itali ng 4 na beses mga kasolid. Yan ito. Yan, 1 2 3 4. Yan, pagkatapos ng 4 na beses na yan mga kasolid, itong dulo niya mga kasolid, papasok natin sa butas. Yan, saka natin siya hihilain ng unti-unti. Yan. So yan, tapos na mga kasolid. Ang ganda. Tapos na lang natin gunting, tapos guntingin na lang natin tong sobra niya. So meron na tayong double hook mga kasolid, DIY. Yan Tara, set up naman tayo ngayon ng pamingwit para makapag-umpisa na tayo. Let's go. So itong mid video na naman ang gagamitin natin mga kasolid, yung ultralight ko mga kasolid. Paborito natin to kasi sobrang gaan mga kasolid. Kahit na buong araw ka mamingwit, hindi ka mangawit dahil sa sobrang gaan niya. Ito, gagamit na tayo 2000 series na naman mga kasolid. Saka ang mainline natin is nasa 6 pounds mga kasolid. So bali ito na yung pinaka setup natin mga kasolid. Yan, double hook, tapos naglagay ako ng malit na sinker. So ganyan lang ang setup ko sa floater mga kasolid, kasi tingin ko mababaw lang dito sa spot na yan. So tara, magpain na tayo para makahuli na tayo. Tara mga kasolid, dito lang Ayan na. Yun, fish on. Yun. First catch mga kasolid, mayan. Yun nice. Ito, lalagay natin siya dito. Ay naku, nakatakas. Huli na tayo. May huli na pala. Ayun second catch natin pero nakakawala yung isa. Yung unang huli natin nakawala. Huwag na natin itong pakakuwalan. Lagyan muna natin siya dito para hindi makawala. Sayang.
kasolid. Yun, fish on. Yun. Yes. Fish on. Ay, nilunok niya yung ano. Kaya tayo dyan. Ito yung kagandahan ng ano mga kasolid, ng malit na hook. Pasok lahat. Yung gaya nung last na gamit natin na halos hindi niya malamon dahil ang laki ng hook na gamit natin. Pero kahit pa paano, nakarami pa rin tayo nun, no, di ba? Tala na tayo. Yun mga kasolid, lumipat tayo ng spot. So dito tayo sa pangalawang spot natin mga kasolid, kasi doon sa spot natin kanina halos wala nang kumakagat dahil nga sa nagagawan ng malakas ang hangin. So dito medyo maganda yung ano natin, pwesto natin kasi ayan oh, lilim mga kasolid. So naghanap-hanap tayo ng mga spot. So dito tayo mag-spot ngayon mga kasolid. Hopefully makarami tayo ngayong araw na to para meron tayong iluluto. Ayan, siset up ulit yung aking gagamiting pamingwit para makapag-umpisa na tayo. Yun, fish on. Yun mga kasolid oh. Oh. First cuts natin dito sa second spot natin. Yan. So yung bali yung nahuli ko palang kaninang dalawa mga kasolid, pinatakas ko na lang kasi baka inisip ko kasi kanina baka hindi na tayo makahanap ng bagong spot. Yun, fish on. Ayun oh. Ay, ano oh. Ang tawag na dito. Ay, tawag dito. Nakalimutan kong tawag mga kasolid. Basta nakalimutan ko mga kasolid. Susulat ko na lang dito sa yung pangalan niya. Kalimutan ko yung pangalan niya. Kasi may kumakagat din palang ganito. Ayun, nakatakas. Ayun, nakatakas. Ayun, nakatakas. Idol lang. Pa-shoutout idol. Oo. Ano, ipopost mo to? Hindi. Oy, popost ko yan pag makahuli tayo ng marami. Anong pangalan mo, idol? Aliho Calaveria. Ako yung shoutout doon. Sabi ko sa'yo eh. Alejo Claveria. Oo. Ay, dito. Naiwan ko pala yung cellphone. Yung kasama pala natin yung ating isang subscriber sa si... Oo. Ano pangalan mo, Aliho idol? Calaveria. Isa ring avid Angler. fisher din. Yan. Baba mo yung ano, idol, para makilala ko. Ayan o. Kasama niya yung... Pinsan ko. Pinsan niya, ayan o. Yung Adam. Ayan, dito tayo. Mga kasolid, dito na yung mga ano natin o. Mga mahilig din sa pamimingwit. Taga Manawag. Anong pangalan mo, boss? Jomar. Jomar, ayan. Si ano? Carlo, ayan. Galing na sila ng Binlok kanina. So dito daw sila mamimingwit. Tara. Dito. Meron lang kuya. Karating nyo lang. Naabutan nyo yung mga ano dito kanina? Ka-tricycle? Oo. Yun, good morning ulit mga kasolid. So bali, nagbalik tayo ulit dito sa spot na to. Dahil nung nakarang araw mga kasolid, hindi tayo nakadali, saka naabutan tayo ng malakas na ulan. Kaya napag-isip-isip ko na lang na gawin na lang sa susunod na araw yung pamimingwit natin. So ayan, binalikan natin to after 2 days mga kasolid. Ayan, medyo maganda yung ano ngayon. Yung panahon ngayon mga kasolid, medyo mainit. So nararamdaman ko na marami tayong mahuhuli ngayong mayan mga kasolid sa spot na to. So hopefully makarami tayo ngayong araw na to. So bumili na naman tayo ng ipapain natin sa ano, sa mayan mga kasolid. So ang bili ko lang dito mga kasolid, isang dangkal lang na ganyan, 20 pesos. So bali dalawa yung binili ko, 40 pesos to mga kasolid.
Yun, fish on. First catch. Yan mga kasolid, oh, mayan. Napakaganda oh. Diba? Yes. Yun, fish on. Fish on. Yan, second catch natin mga kasolid. Oh. Dito naman sa spot na to. Ayos, nagkalat sila ngayon ah. Yan oh, napakaganda. Padalaw na tayo. Yun na. Yun, fish on. Mga kasolid, fish on. Yes. Yan, third catch mga kasolid oh. Mayan. Ayos, nandun sila. Nakuha na naman natin yung ano nila, lungga nila. Yun, fish on. Oh, nadali rin oh. Oh, fourth catch mga kasolid. Ayos. Sinusundan talaga eh. Ayan, nakapat na tayo. Ayan, linikot. Yun, fish on. Fish on. Yun. Oh, nakalima na tayo. Mga kasolid. Ayan, siniswerte tayo ulit ngayong araw na to. Saglit pa lang tayo dito sa spot pero nakalima na tayo. Naku, makatakas pa. Yun. Lima. Tara, lipat tayo mga kasolid. Medyo mainit na dito. Sakit sa ano, sakit sa katawan mga kasolid. Kaya lilipat tayo sa medyo lilim. Tara. Dito tayo. So dito tayo magtatry mga kasolid. Ito lang sa gilid-gilid. Ayun, walang nakakagat na mga mayan dito mga kasolid. So pero ang dami ko nakikitang ano, mga tilapiyang Gloria. So sa susunod na babalik tayo mga kasolid, magdadala rin tayo ng either bulate or masa sa spot na to para kumain sila. So ang dala lang natin kasi hipon, kasi ang target natin talagang huliin ngayon is mayan. So wala, no choice talaga tayo. Di bali, meron na tayong 5 pirasong mayan mga kasolid, iluluto natin. So tara, samahan niyo ako sa bilihan ng mga ingredients para makapagluto tayo. Let's go! Ito pala mga kasol, bumili tayo ng santol. So ang gagawin na lang natin pala dito sa tinapay is gagawa tayo ng sinantolang tilapia. Yan. Ito ang gagamitin natin pang-asim sa iluluto natin na tilapia mga kasol, itong santol. Yan, bali mga kasol, nakauwi na tayo ng bahay. So bago tayo umuwi kanina, dumaan muna tayo doon sa ano, bilihan ng ano, para mapagluto tayo ng sinigang sa santol mga kasolid. So
So ito pala yung nahuli natin kanina mga kasolid. Ito. Lagyan natin dito. So nakalima lang tayo kanina. Hindi ako kasi hindi naman natin kailangan maghuli ng napakarami dahil hindi naman natin kaya ubusin yun. So bali meron pa pala akong tira doon sa ref mga kasolid na tilapia. So yun, isasama ko na lang siya iluto mamaya. Okay. Ayun din yung huli natin nung nakaraan mga kasolid, kaya gagawin natin, pagsasamahin na lang natin dito para masarap, marami tayong makain mamaya. So yung pati yung pamain natin na hindi natin naubos yung ating hipon, kasama na rin natin to. Sayang din kasi to mga kasolid. Hugasan lang natin. Yun. Isang oras lang tayo namingit kanina. Ayan o. Diba? Lagyan na lang natin ang tubig para mahugasan. Ibabad muna natin. So mamaya iluluto na natin mga kasolid. Hintay lang natin ma-unfroze yung yung tilapia kasi nakalagay sa ref. Matigas pa, pinapalambot ko mga kasolid nang maisabay na natin dito. Yan. Mga kasolid, ito pala yung sinasabi ko na tilapia na natira pa natin, na hindi pa natin nailuto lahat. Yan, so medyo matigas pa mga kasolid. Ito yung nahuli natin kanina. Yan, ibang piraso. Tapos yung mga hipon, ihalo na natin. Yan, maya iluluto na natin pag ito okay na. Lilinisan pa natin to eh. Ito yung gagamitin nating ingredients sa iluluto nating sinigang sa santol na tilapia. So ayan yung hinihintay lang natin na lumambot para malinisan na natin. Ito yung nahuli natin kanina, pati yung hipon sinama na natin. So ingredients niya pala mga kasolid: kamatis, siling haba, yan, isang sibuyas, gabi, saka dalawang santol, saka meron tayong asin, tapos pamintang durog. So ito yung mga kasolid, ito na lang yung parang idadagdag na lang natin kung kulang yung asin niya. So meron din tayong Chinese pechay mga kasolid. Wala tayong biling ordinary pechay. So ito na lang. So ayan, ito na yung ihiwain natin mga kasolid. Yung kamatis, siling haba, sibuyas, gabi, santol. Yan, okay na yan. So mamajikin na lang natin mga kasolid. In 3, 2, 1, go! Yun bilis. Yan hiwa na natin agad sa isang iglap lang mga kasolid. So ito bali mamaya ko na lang hihiwain ito mga kasolid kasi baka mag kulay brown na siya mamaya. So lilinisan muna natin itong tilapia. Tara.
Ito na. Ano pa rin ang ano, Ano? alam. Santol. Ayan. Sarap. Anghang lang. Sige, tikman mo na rin. So yun mga kasolid, tapos na nating iluto. Ayun, una nating pinatikman is si Mama. So nagustuhan niya yung luto natin mga kasolid. So tayo rin, nagsandok na rin. Ayun, ayun, may hipon, pechay, ayun, santol, kamatis. Medyo maanghang lang pero the best. So yan mga kasolid, kain na tayo. Ito na yung ulam natin, no? Yung sinigang sa santol na tilapia. Yun, no? Sarap. Higop muna ako mga kasolid. Sarap. Grabe mga kasolid, oh. Solid. Busog ako. Tayong tubig. Napakasarap. Yan. So bali mga kasolid, dito ko na lang muna siguro tatapusin tong ating vlog. So bago ko tatapusin, gusto ko lang muna magpasalamat sa mga solid subscribers ng Cyzone TV. So maraming salamat sa mga patuloy na sumusuporta sa aking munting channel. At sana hindi kayo magsawa sa mga videos na aking ginagawa. So paano mga kasolid, kita-kits na lang ulit sa susunod na vlog. God bless sa ating lahat. Paalam!